Mga awit ika-37 hanggang ika-39 na kabanata. Sa mga kabanatang ito, mababasa natin ang mga awiting tungkol sa pagtitiis habang naghihintay sa Diyos, karunungan sa buhay, at pagkilala sa maikling buhay ng tao. Mga awit ika-37 kabanata. Ang kahihinatnan ng masama at ng mabuti. Huwag kang mabalisa dahil sa masama. Huwag mong ikainggitan liku nilang gawa. Katulad ng damo sila'y malalanta, tulad ng halaman matutuyo sila. Umasa ka sa Diyos ang mabuti gawin, at mananahan kang ligtas sa lupain. Kayawi mo hanapin ang kaligayahan, at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Kanya'y italaga, tutulungang ganap kapag ika'y nagtiwala. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw kung tanghaling tapat. Sa harap ni Yahweh ay pumanatag ka, maging matiyagang maghintay sa Kanya. Huwag mong kainggitan ang gumiginhawa, sa likong paraan, umunlad man sila. Huwag kang mapupuot ni mababalisa, iyang pagkagalit, iwasan mo sana, walang kabutihang makakamtan ka. Ang nagtitiwala kay Yahweh, mabubuhay, ligtas sa lupain, at doon tatahan. Ngunit ang masamay ipagtatabuyan. Hindi magtatagal sila'y mapaparam, kahit hanapin mo'y di masusumpungan. Tatamuhin ng mga mapagpakumbaba ang lupang pangako na kanyang pamana, at sa lupang iyon na napakasagana, ang kapayapa ay matatanggap nila. Ang taong masamay laban sa matuwid, napupuot siyang ngipin nagngangalit. Si Yahweh natatawa lang sa masama, pagkat araw nila lahat ay bilang na. Taglay ng masamay pana at patalim upang ang mahirap dustait patayin at ang mabubuti naman ay lipulin. Ngunit sa sariling tabak mamamatay, pawang mawawasak pana nilang taglay. Higit na mabuti ang may kakaunti ngunit matuwid at walang kinakanti kaysa kayamanan itong masasama. Pagsamahin mang lahat, ito'y baliwala. Lahat ng masama ay aalisin, ngunit ang matuwid ay kakalingain. Iingatan ni Yahweh ang taong masunurin, ang lupang minanay di na babawiin. Kahit na sumapit ang paghihikahos, di daranasin ang pagdarahop. Ngunit ang masamay pawang mamamatay, kalaban ni Yahweh tiyak mapaparam, tulad ng bulaklak at mga halaman, para silang usok na paiilan lang. Anumang hiramin ng taong masama, di na ibabalik sa kanyang kapwa. Ngunit ang matuwid na puso'y dakila, ang palad ay bukas at may pangunawa. Lahat ng mga taong pinagpala ni Yahweh, lupang masagana kanilang bahagi. Ngunit ang sino man na kanyang sumpain, sa lupaing iyon ay palalayasin. Ang gabay ng tao sa kanyang paglakad ay itong si Yahweh, kung nais maligtas, sa gawain niya ang Diyos nagagalak. Kahit na mabuwal siya ay babangon, pagkat si Yahweh sa kanya'y tutulong. Mula pagkabata't ngayong tumanda na, sa tanang buhay ko'y walang nabalita na sa taong tapat ang Diyos nagpabaya o ang anak niya'y naging hampas lupa. Sa lahat ng oras, bukas pa ang palad sa pagkakaloob sa mga mahirap, pagpapalay-laan ng kanilang mga anak. Masamay itakwil, mabuti ang gawin, upang manahan kang lagi sa lupain. Ang lahat ng taong wasto ang gawain ay mahal ni Yahweh, hindi itatakwil. Sila'y iingatan magpakailanman, ngunit ang masama ay ihihiwalay. Ang mga matuwid ligtas natitira at di naaalis sa lupang pamana. Sa bibig ng matuwid namumutawi karunungan, at sa labi nila'y pawang katarungan. Ang utos ng Diyos ang laman ng puso. Sa utos na ito'y hindi lumalayo. Ang taong masamay laging nag-aabang sa taong matuwid nang ito'y mapatay. Ngunit hindi naman siya hahayaang mahulog sa kamay ng mga kaaway. Di rin magdurusa kahit paratangan. Manalig ka kay Yahweh, utos niya'y sundin. Ikaw ay lalakas upang ang lupain ay kamtin, at ang mga taksil makikitang palalayasin. Ako'y may nakitang taong abusado, itaas ang sarili ang kanyang gusto. Kahoy sa Lebanon ang tulad nito. Lumipas ang araw ang aking napuna, nang ako'y magdaan, ang tao'y wala na.
Hinanap-hanap ko'y di ko na makita. Ang taong matuwid ay inyong pagmasdan, mapayapang tao'y patuloy ang angkan. Ngunit wawasaking lubos ang masama, lahi lilipulin sa balat ng lupa. Ililigtas ni Yahweh ang mga matuwid, iingatan sila kapag naliligalig. Sasaklolohan sila't kanyang tutulungan laban sa masama, ipagsasanggalang, sapagkat si Yahweh ang kanilang sandigan. Mga awit ika-38 kabanata. Panalangin ng taong nagdaranas ng hirap. Yahweh, wag mo po akong kagalitan, o kung galit ka may huwag pong parusahan. Ang iyong palaso'y tumama sa akin, at iyong mga kamay hinampas sa akin. Ako'y nilalagnat dahil sa iyong galit, dahil sa sala ko ako'y nagkasakit. Ako'y nalulunod sa taglay kong sala. Sa dinami-rami ay para ng baha. Mabigat na lubha itong aking dala. Malabis ang paglala nitong aking sugat dahil ginawa ko ang hindi nararapat. Wasak at kuba na ang aking katawan, sa buong maghapoy puspos ng kalungkutan. Dumapong lagnat ko'y apoy na sa init. Lumulubhang lalo ang taglay kong sakit. Ako'y nangihina at nanlulupaypay, puso'y dumaraing sa sakit na taglay. O Yahweh, hangad ko'y iyong nababatid, ang mga daing ko'y iyong dinirinig. Ang aking puso ay mabilis ang tibok, ang taglay kong lakas pumapanaw na halos. Ningning ng mata ko'y pawa ng naubos. Mga kaibigan at mga kapitbahay ay nagsisilayo, ayaw nang dumalaw dahil sa sugat ko sa aking katawan. Lumalayo pati aking sambahayan. Silang nagnanais na ako'y patayin, nag-umang ng bitag upang ako'y dakpin. Ang may bantang ako'y saktan at wasakin, maghapon kung sila'y mag-abang sa akin. Para akong bingi na di makarinig, at para ring pipi na di makaimik. Sa pagsasanggalang ay walang masabi, walang marinig katulad ng isang bingi. Ngunit sa iyo, Yahweh, ako'y may tiwala. Aking Diyos, ika'y tiyak na tutugon. Aking panalangin iyong pakinggan, itong mga hambog huwag mong hayaan. Sa aking kabiguan sila'y magtawanan. Sa pakiramdam ko ako'y mabubuwal, mahapdit makirot ang aking katawan. Aking ihahayag ang kasalanan ko, mga kasalanang sa aking gumugulo. Mga kaaway ko'y malakas, masigla, wala mang dahilay namumuhi sila. Ang ganding masama ang sukli sa akin, dahil sa hangad kong buhay ko'y tuwirin. Panginoong Yahweh, wag akong iiwan. Maawaing Diyos, wag akong layuan. Aking Panginoon, aking kaligtasan. Iyong ang dalian, ako ay tulungan. Mga awit ika-39 na kabanata. Pagtatapat ng taong nahihirapan. Ang sabi ko sa sarili, sa gawain mag-iingat, at hindi ko hahayaang ang dila ko ay madulas, upang hindi magkasala ako'y di magsasalita, habang nakapalibot silang mga masasama. Ako'y sadyang nananahimik, wala akong sinasabi, hindi ako nagsalita maging tungkol sa mabuti. Ngunit lalo pang lumubha paghihirap ng sarili. Ako'y lubhang nabahala, nangangamba ang puso ko. Habang aking iniisip, lalo akong nalilito. Nang di ako makatiis, ang sabi ko ay ganito. Yahweh, sana'y sabihin mo kung kailan mamamatay, kung gaanong katagal pa kaya ako mabubuhay. Ang damdam ko sa sarili, pinaikli mo ang buhay. Sa harap mo ang buhay ko'y parang walang kabuluhan. Ang buhay ng bawat tao'y parang hanging dumaraan. Ang buhay ng isang tao'y parang anino nga lamang, at maging ang gawa niya ay wala ring kasaysayan. Hindi batid ang kukuha ng tinipon niyang yaman. Kung ganoon, Panginoon, nasaan ba ang pag-asa? Pag-asa ko'y nasa iyo, sa iyo ko nakikita. Kaya ngayon iligtas mo, linisin sa aking kasalanan. Ang hangalay wag bayaan na ako'y pagtawanan. Tunay akong tatahimik, wala akong sasabihin. Pagkat lahat ng dinanas, pawang dulot mo sa akin. Huwag mo akong parusahan, parusa mo ay itigil. Sa hampas na tinatanggap, ang buhay ko'y makikitil. Kung ang tao'y magkasala, ang parusa mo ay galit. Parang isang gamu-gamong pinatay ang iniibig.
Tunay na ang isang tao'y hangin lamang ang kaparis. Pakinggan mo ako, Yahweh, dinggin ang aking hibik. Sa daing ko't panalangin, huwag ka sanang manahimik. Sa iyong piling ay dayuhan, ako'y hindi magtatagal. At tulad ng ninuno ko, sa daigdig ay lilisan. Sa ganitong kalagayan, huwag na akong kagalitan, upang muling makalasap kahit konting kasiyahan. Bago man lang mamayapat makalimutan ng lahat.